This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Tayo po ba ay nagagalak sa araw na ito. Purihin natin at sambahin ang Diyos. Mapagpalang araw ng Panginoon po sa inyong lahat. Welcome sa ating online worship service. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay unang linggo ng buwan ng Disyembre at may at mayroon po tayong breaking of the bread. Dalawa lamang ang ating kinikilalang ordinansa ng Iglesia, ang bautismo at breaking of the bread. Ang breaking of the bread ay niutos ng ating Panginoon upang siya ay ating alalahanin. Upang magawa natin ito, kailangan natin ang isang nakahandang puso at bukas na isi kaisipan. Dahil ito ay paggalang mismo sa katawan at dugo ng ating Panginoon. Ang pagtanggap sa katawan at dugo ng Panginoon sa parang hindi karapat-dapat ay isang pagkakasala. Kabilang sa mga parang karapat-dapat ay ito ay pang nangangailangan ng pagsusuri sa sarili. Ang tamang pagsusuri sa sarili ay ginagawa ng mga nagnanayos lumago sa pananampalataya at sa kaalaman. Ito ay sa paraan ng kapakumbabaan at pagbubukas ng sarili sa liwanag ng Diyos. Ang taong nagsusuri ng sarili ay handa sa mga pagtutuwid ng Diyos. Kumikilala siya sa mga sariling kahinaan at pagkukulang. Sa mismong tinapay at katas ng ubas, ang Panginoon ay nangungusap sa bawat tatanggap ng komunyon. Ito ay simbolo ng pagpapatawad na pinagkakaloob ng Diyos at ang pagpapatawad ay pinagkakaloob lamang sa mga tunay na nagsisisi. At ang mga tunay na nagsisisi ay nagsasaliksik ng kanilang sarili upang ilantad ang karumihan at mga, kasama at mga kasalanan sa liwanag ng Diyos. At sa gayon, makakamit nila ang malinis dalisay, ang banal na buhay na kaloob ng Panginoon para sa mga lumalapit sa Kanya. Ito ay pagkilala sa katawan at dugo ng Panginoon. Kinikilala po natin ang tinapay at katas ng ubas bilang mga simbolo at hindi literal na katawan at dugo ng Panginoon. Ngunit kailangan pa rin nating igalang ang mga ito bilang mga banal na bagay. Higit pa rito, kailangan nating kilalanin ang breaking of the bread bilang isang banal na gawain ng Diyos. Inuutusan tayo ng Panginoon na sa tuwing ginagawa natin ito, inaalala natin siya. Ang pag-alalang ito ay hindi lamang sa isip, kundi sa kanyang presensya. Ito ay pagsariwa natin sa pakikiisa ng Panginoon sa ating kalagayan bilang tao. Siya ay kasama natin sa breaking of the bread. Ibig sabihin, ang paggalang natin sa mga elemento na ginagamit natin ay tumutukoy sa ating paggalang sa mismong presensya ng Panginoon sa ating kalagitnaan sa oras din ito. At ang kawalan ng paggalang sa mga ito ay nangangahulugan ng kawalan ng paggalang sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit sinasabi ni Pablo na naging kaparusan pa sa si iba ang dulot ng breaking of the bread. Sila ay nagkasakit at ang iba ay nangamatay. Sa halip na maging biyaya ang breaking of the bread, ay naging kahatulan sa kawalan nila ng paggalang sa presensya ng Diyos. Pangatlo, ang breaking of the bread ay pagdiriwang sa ating pagkakaisa bilang isang iglesia o katawan ni Kristo. Ang iglesia ay binayaran ng Panginoon sa kanyang sariling dugo at ito ay ginawa niya, ginawa niyang kanyang katawan na maglilingkod sa mga tao sa libutan. Sa hapag ng Panginoong Isus, tayo ay nagdiriwang sa isang banal na salo-salo kasama ang Panginoon. Sa ganitong diwa, tayo ay pinapaging isang katawan bagamat tayo ay marami. Ang breaking of the bread ay katibayan ng pag-ibig ng Diyos para sa atin. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para sa ating katubusan. Ang pag-ibig ding ito ay inaasahang madarama ng bawat kaanib ng iglesia. At ang pag-ibig na ito ay nasahan ding ibahagi ng bawat isa sa kanyang kapatid sa loob ng simbahan. Wika ng Panginoon, ibigin ninyo ang isa't isa. Sa ganitong paraan, makikilala ng iba na kayo nga ay alagad ko. Ang breaking of the bread, kung gayon ay tanda ng pag-ibig ng Diyos para sa atin. At ito ay katibayan din ng ating pag-ibig sa isa't isa. Muli mga kapatid, bukas ang hapag ng Panginoon para sa lahat. May kasalanan ka ba? At ka ba ng pagpapatawad mula sa Panginoon? Lumapit ka at patatawarin ka niya. Mahal ka ng Diyos at kailanman hindi ka niya itataboy kung lalapit ka lamang sa kanya ng buong puso. Tayo po'y manalangin. Pumikit po tayong lahat. Aming Diyos Ama, marami pong salamat sa iniwa sa iniwan ninyong ordinansa sa amin upang patuloy po namin kayong maalala lalo na ang ginawa ninyong pagsasakripisyo. Nagpapasalamat po kami sa inyo sa araw na ito na muli po namin ipagdiriwang at aalalahanin ang kamanghamanghang bagay na ginawa mo para sa katauhan nang ipakita ninyo ang inyong pagmamahal sa amin nang isugo ninyo ang inyong bugtong na anak para sa aming mga kasalanan. Panginoong Yesus, maraming salamat at kayo ay namatay sa krus para sa amin. Kami po ay nagpapakumbaba at humihingi ng kapatawaran sa aming mga nagagawang kasalanan. Patawarin niyo po kami at maging karapat dapat po kami na makibahagi sa gawain ito. Marami pong salamat sa pangalan ni Yesus. Amen. Nakahanda na po ba ang mga elements na ating gagamitin para sa ating breaking of the bread? Yung bread at saka yung grape juice. Kung gayon, umpisa na po natin. Sa 1 Corinthians 11:23 to 24 Ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Yesus, nung gabing siya ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay itaas po natin ang tinapay. Nagpasalamat at pinagpira-piraso ito at sinabi, Ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aalala sa akin. Manalangin tayo. Marami pong salamat, Panginoong Yesus, na buong puso mong inialay ang iyong sarili para sa aming kasalanan. Nagpapasalamat po kami sa tinapay na ito na sumisimbolo ng iyong katawan ang iyong katawan na pinahirapan at dumanas ng, ng sakit at hirap, ang iyong katawan na ipinako sa krus ng kalbaryo. Tunay nga po na dahil sa aming makasalanan, kaya kayo nasugatan. Kayo ay binugbog dahil sa aming kasamaan. Marami pong salamat sa pagtubos niyo sa amin. Kainin po natin ang tinapay. Gayun din naman, Matapos maghapunan na ihinawakan niya ang saro. Pwede po ba nating itaas ang grape juice? At sinabi, Ang sarong ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalala sa akin. Manalangin tayo. Muli po kami nagpapasalamat sa inyo sa grape juice na ito na sumisimbolo ng iyong dugo. Ang iyong dugo na umago sa krus ng kalbaryo ang iyong dugo na naglinis ng aming mga kasalanan. Dahil sinasabi ng iyong salita na walang kapatawaran ng kasalanan kung hindi sa magitan ng pag-aali ng dugo. Maraming salamat sa inyong sakripisyo para sa amin. At dahil sa inyong kamatayan, ay nagkaroon kami ng buhay. Buhay na walang hanggan. Inumin po natin ang grape juice. sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa sarong ito, ay ipinahayag ninyo ang kamatay ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. Palakpakan po natin ang Panginoon. Marami pong salamat. Mayroon po akong nabasa sa Facebook nung nakaraan at ito ang sinasabi. Hindi mo matatapatan ang generosity ng Diyos anumang ibinigay mo para sa kanya ay tutumbasan niya ng higit pa sa ibinigay mo. Ang bawat pagbibigay mo ay hindi kabawasan sa iyo, kundi pintuan ng Diyos para dagdagan ang mga pagpapalang mayroon ka na. Kapag tayo ay nagbibigay, hindi tayo nawawalan, kundi binibigyan natin ng rason ang Diyos para higit na pagpalain tayo. Hindi mo kayang pantayan ang generosity ng Diyos. Ano mang ibigay mo ay tatapatan niya ng higit pa sa nawala sa iyo. Ang totoo niya ng Diyos ang unang nagbibigay sa atin. Ang lahat ng ibinibigay natin sa Kanya ay hindi talaga siya bigay. Ito ay binabalik lang natin ang ating mga tinanggap mula sa Kanya. Maniwala, maniwala kayo, you can never outgive God. Kung ano ang iyong ibinigay sa Kanya, ito ay kanyang ibabalik ng siksik, liglig at umaapaw. Maniwala ka, darating ang isang araw na mararanasan mo ang lubos-lubos na pagpapala ng Diyos. Tayo po ay magbigay sa ating Diyos na buhay. Marami pong salamat. Mayroon pong traditional na kwento ang mga Hudyo patungkol kay Abraham. Na isang gabi habang siya ay nakaupo sa labas ng kanyang tolda, ay meron siyang nakitang matandang lalaki na papalapit sa kanya na mukhang pagod sa paglalakbay at dahil na rin sa kanyang edad. Nagmamandali siyang sinalubong ni Abraham at agad siyang binati at inanyayang pumasok sa kanyang tolda. Inugasan niya ang mga paan nito at pinakain. Ngunit dahil sa pagod at gutom, ay agad-agad na kumain ang matanda ng matanda nang hindi man lamang nananalangin. Kaya tinanong siya ni Abraham, Hindi ka ba sumasamba sa Diyos? Sumagot ang matanda at ang sabi, Ang sinasamba ko lamang ay ang apoy at wala na akong Diyos maliban doon. Pagkarinig noon ay naghalit si Abraham at hinawakan niya magkabilang braso ng matanda at inilabas niya sa kanyang tolda sa gitna ng malamig na gabi. Pagkaalis ng matanda ay tinawag ng Diyos si Abraham at tinanong kung nasaan na yung bisita niya. Sumagot si Abraham, Sa pilitan ko po siyang pinalabas kasi hindi siya sumasampalata sa inyo. Sumagot ang Diyos, Pinagtiisan ko siya ng 80 years kahit na nilalait niya ako. Hindi mo ba siya kayang tiisin kahit isang gabi man lamang? Ikaw ba ay taong mapagpasensya? Madalas tayo ay nakagagawa ng mga desisyon napadalos-dalos at tayo ay napapahamak dahil hindi tayo marunong magpasensya. Hindi tayo marunong maghintay. We do it our own way. Hindi yung pamaraan ng Diyos. Ganito ang pangyayari sa mga talata na ating pag-uusapan ngayon na pinamagatan nating I did it my way at kinuha natin ang text sa Genesis chapter 16 verses 1 to 8. Sabay-sabay po nating basahin. Hindi magkaanak si Asaray na asawa ni Abram. Ngunit mayroon siyang aliping babae na taga-Egypto na ang pangalan ay Hagar. Sinabi niya, Abram, dahil pinagkaitan ako ni ng anak, ang alipin ko ang sipingan mo. Baka sakaling magkaanak siya para sa akin. Pumayag si Abram sa sinabi ni Saray at ipinaubaya nga ni Sarai sa kanyang asawa, si Hagar, upang maging asawang lingkod. Sampung taon na si Abraham, si Abraham na naninirahan sa kanaan nang ito'y mangyari. Matapos si ni Abraham si Hagar ay nagdalan tao nga ito. Subalit nagmalaki si Hagar at hinamak nito si Sarai. Dahil dito, sinabi ni Sarai kay Abraham, Ikaw ang dahilan ng paghamak ni, Hagar sa akin. Alam mong ako ang nagkaloob sa iyo ng alipin kong ito. Bakit niya ako hinahamak ngayong siya nagdadalang tao? Si Yahweh na ang humatol kung sino sa atin ang tama. At sumagot si Abraham, Alipin mo naman siya, kaya gawin mo sa kanya ang gusto mo. Pinagmalupitan nga ni Saray si Hagar, kaya ito'y tumakas. Sinalubong siya ng anghel ni Yahweh sa tabi ng isang bukal sa ilang na malapit sa daang patungo sa shore. Hagar, alipin ni Saray, saan ka nang galing at saan ka pupunta? Tanong ng anghel, tumakas po ako sa aking Panginoon. Ang sagot ni Saray, ni Hagar, marami pong salamat Panginoon sa pagkabasa ng inyong salita. Marami, tayo po'y manalangin. Mapagmahal naming Diyos Ama, kami pinagpapasalamat sa inyo at sa inyong salita na patuloy na nagbibigay sa amin ng kasagutan, encouragement at guidance sa aming buhay. Salamat at punik kayong mangungusap sa amin sa umagang ito. Tulungan niyo po kami na bigyang pagpapahalaga ang inyong salita na maipapahayag sa amin at turuan kami na matutong maghintay sa inyo at sa inyong mga pangako at huwag kami magtiwala sa aming sariling kakayahan kundi sa inyo lamang. Gamitin niyo ang inyong lingkod na may pahayag ang inyong salita ng naayon sa inyong kalooban. Marami pong salamat sa pangalan ni Yesus. Amen. Sa mga pagkakataon na tayo ay naguguluhan at hindi alam ang gagawin, at kung ang ating bansa at ang buong mundo ay para bang tumigil sa pagtakbo, ang mainam at matalinong gawin ay makinig sa Diyos. Sabi nga nila, If the outlook is uncertain, try the outlook. At iyan ang ginagawa natin ngayon. Alam po natin na marami pong mga babala sa atin. Bawal tumawid, nakamamatay. Huwag palaging lumabas ng bahay kung hindi mahalaga. Laging magsuot ng face mask at face shield at laging maghugas ng kamay at marami pang iba. Subalit ang mga tao ay ayaw sumunod sa mga babala. At anong nangyayari? Binabaliwala lamang. Kadalasan sinasabi ng tao, nagmamadali ako at malamang hindi applicable sa akin ang babalang ito. Sinabi lang yan upang kontrolin ang mga mahihina pagkatapos anong nangyayari. Ang gagawin natin sa umagang ito ay hahayaan natin ang Biblia na bigyan tayo ng babala. At kung mayroon tayong mahalagang kataga sa umagang ito, ito ay ang pag-shortcut sa pagsunod sa Diyos dahil inaakalang mayroon kang mabuting pamaraan ay kamangmangan. At yan ang minsahe ng Genesis chapter 16. Sina Abraham at Sarah ay wala pa ring anak. Sampung taong na ang lumipas pagkatapos ng pangakuan sila ng Diyos ni Abraham sa Genesis chapter 12 verse 2. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. At makatitiyak tayo na isang himala kung magkakaroon sila ng anak sa isang taong may tuturing na halos patay ayon sa Hebrews 11.12. Subalit alam natin na gagawin ito ng Diyos dahil ipinangako niya Subalit so, ang katanungan ay ganito, patuloy ba silang magtitiwala sa pangako ng Diyos? Sa chapter 15 ay eh, nakita natin na nagkaroon ng vision si Abraham at nagkaroon ng panibagong karanasan sa Diyos at nakipagtipan pa ang Diyos sa kanya. Kaya lang, pagkatapos ng karanasan iyon ay mayroong tempt temptation na dumating sa kanya at ito na marahil ang pinakamatinding pagkakamali sa buong buhay ni Abraham. At ito ang titignan natin sa umagang ito kung ano ang matututunan natin sa pagkakamaling ito at kung ano ang dahilan ng kanyang pagkakamali. Bakit siya nagkamali at saan siya nagkamali? Una, nagkamali siya dahil sa pressure sa ibang tao. Sinabi niya, Abraham, dahil pinagkaitan ako ni Yahweh ng anak, ang alipin ko ang sipingan mo. Pakasakaling magkaanak siya para sa akin. Pumayag si Abraham, sinabi ni Sarai. Sa maraming paraan, ang sinasabi ni Sarah ay malapit sa tamang pamaraan. Nangako ang Diyos ng anak kay Abraham at siya ang magiging ama ng maraming bansa. Kaya lang, wala pa rin hanggang ngayon. Kaya inisip ni Sara na hindi siya ang magiging ina ng magiging anak ni Abraham. At marahil sabi niya ay baka sa ibang babae. Kaya nagsuggest siya na yung kanyang alipin na si Hagar. Kung isipin mo ay parang tama kasi tama kasi ganoon ang kanilang nakaugalian. Kaya hindi kaya lang hindi ito ang pamaraan ng Diyos. Ito ay tinig ng pangangatwiran subalit hindi ito ang tinig ng Diyos. Si Abraham po ay nagkaroon ng apat na pagkakamali dito, o tatlo. Una, pinagdudahan niya ang pangako ng Diyos. Hindi siya agad naniwala. Nung tumagal yung panahon, yung pangako ng Diyos ay unti-unting nawawala sa kanya. Kaya kung ano yung sinadjust ng kanyang asawa, ay agad yung pinakinggan. Sabi nga po ni Hudson Taylor isang missionary sa China, God's work done in God's way will never lack God's supply. Ulitin ko po, God's work done in God's way will never lack God's supply. Pangalawa, nakinig siya sa hindi tamang payo ng kanyang asawa. Nakikinig tayo sa payo ng iba kaysa payo ng Diyos sa kanyang salita. At sasabihin ko rin sa inyo na porket nagkamali ng payo si Hara, ay hindi na natin pakikinggan ang mga payo ng ating mga asawa. Sila ay ating helpmate at mainam na pakinggan din natin ang kanilang mga sinasabi. Hindi niya siniyasat mabuti ang payo ng kanyang asawa. Kapag ang inyong asawa o mga kaibigan at maging mga kapatid o magulang na nagbigay sa inyo ng payo na taliwas sa itinuturo ng Biblia, eh huwag ninyo itong sundin kung sundin natin ay ang sinasabi ng Biblia, we will obey God rather than man. Nakalimutan niyang manalangin at humingi ng kaalaman at gabay sa Diyos. Kadalasan, ang prayerless na pagdidesisyon sa umpisa ay parang walang halaga, subalit so ito ay babalik sa atin. Kung si Abraham ay nanalangin muna at nagtanong sa Diyos, ay hindi sana mangyayari itong pinagdadaanan niya ngayon. Pangalawa, pressure sa kakulangan ng panahon. Bakit ang idea ni Sarah ay mukhang makatuwiran? Hindi ba't alam ni Abraham na si Sarah ay matanda na? Si Abraham ay 85 years na dito at si Sarah ay 75. Kaya medyo gahol na sa panahon. Hindi na sila makapaghihintay pa. Kaya kung si Abraham ay magkakaanak, marahil sa ibang pamaraan. Kaya inilagay nila sa kanilang sariling kamay ang pamaraan. Hindi sila makapaghintay. Wala silang pasensya. We become impatient and impose a time limit on the Lord. Isa sa mga pinakamagandang katangian ng isang man o woman of faith ay patience o pagtitiyaga. At ito rin ang isa sa mga pinakamahirap matututunan. Ang maging handa sa paghihintay. Lahat ng mga dakilang tao sa Biblia ay required na magpakita ng pagtitiyaga. Si Moses ay tinawag ng Diyos upang pangunahan ang pag-alis ng mga Israelita sa Egypt patungong promised land. Ngunit bago yon ay naglingkod muna siya ng 40 years sa kanyang biyanan sa ilang bago siya naging handa. Tingnan natin si Jesus. Opo, si Jesus mismo. Sa loob ng 30 years eh wala siyang ginawang paglilingkod sa publiko o hindi pinakuit, pinakita ito ng Biblia. Subalit, ito yung paghanda niya para sa kanyang sarili. Ganon din si Apostol Pablo. Noong makilala niya ang Diyos ay sinabi sa kanya na siya ang magiging apostol para sa mga hintil. Ngunit kinakailangan muna niya ng ilang taong paghanda sa Arabia dahil sinasanay muna siya ng Diyos bago siya magsimula sa kanyang ministeryo. Lahat sila ay naghintay sa tamang panahon ng Diyos. Kung magpapakatotoo tayo, ay hindi tayo magaling pagdating sa patience. Napakadali at ang bilis nating mawalan ng pasensya. Dahil tayo ay nabubuhay ngayon na halos lahat ay instant. Instant food, instant result instant noodles, lahat puro instant. Makakausap mo ang mga tao kahit nasaan instantly. Kaya nauso yung salitang agad-agad dahil lahat ang gusto ay agad-agad. Ang problema ay napakadali at napakabilis nating na i-transfer ito sa ating pamumuhay kristyano. Nais natin ang instant experience sa Diyos. Gusto nating maging banal agad-agad. Gusto natin kumilos agad ang Diyos sa ating mga kahilingan. At kapag hindi siya agad kumilos, ay eh nagagalit tayo at nagtatampo. Sa ganong paraan ay eh katulad lamang tayo ni Abraham at Sarah. Nakikinig tayo sa tinig ng pangangatwiran kaysa tinig ng Diyos. Ipinapakita nito ang kawalan natin ng pagpapasensya. Ano ang kabayaran ng hindi paghintay sa Diyos? Meron pong bagay pagdating dito. Una, ipinagkakait natin ang the best sa ating buhay. Iniisip natin na okay. Okay tayo kahit hindi kahit hindi natin hinintay ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Subalit so hindi na natin malalaman kung ano ang gustong gawin ng Diyos sa ating buhay na mas magiging maayos pa at kaaya-aya. Yes, pinagkakait natin ang the best sa ating buhay kung hindi natin ihintay yung kalooban ng Diyos masyado tayong nagmamadali. Pangalawa, naantala ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Sa mga maling desisyon na nagagawa natin, ay nadidelay ang fulfillment ng plano ng Diyos sa ating buhay. Kapag tayo ay nagsisi at nagbalik sa Diyos, ay tatanggapin niya tayo at patatawarin. Kaya lang baka hindi na natin uli maranasan yung inoffer niya sa atin before. Kaya naantala yung kalooban niya sa ating buhay. Pangatlo, makakaranas tayo ng hindi pagkakasundo. Ganito ang nangyari sa bayanan ni Abraham. Ang dating tahimik at masayang tahanan ay naging battlefield. Ang maling pagpapasya ay makagagawa ng isang sitwasyon na magdudulot ng kaguluhan sa ating buhay. Subalit kung tayo ay committed sa Diyos ay magiging daan ito para sa ating paglago. Makakaranas tayo ng disappointment. Sa umpisa ay parang okay lang. Subalit so hindi magtatagal dahil hindi ito na ayon sa kalooban ng Diyos ay magkakaroon ka ng discouragement that will lead you to disappointment. Makakaranas tayo ng pagkatalo. Somewhere along the way, we can expect defeat and possibly distraction. Kapag tayo ay lumalakad sa kalooban ng Diyos at sinusunod ang direksyon na ibinigay niya sa atin kahit hindi man natin ma-achieve o na-accumulate ang mayroon sa iba ay makakaranas tayo ng kapayapaan, kagalakan at kakuntentuhan na mas mabuti kaysa anumang mahalagang bagay dito sa lupa. Ito rin ay totoo sa larangan ng panalangin. Kadalasan ay nananalangin tayo para sa tao sa isang sitwasyon for a short period of time. At kapag walang nangyari, kaagad ay tumitigil na tayong manalangin. Agad-agad tayong sumusuko at numilipat tayo sa iba. Ang hinihiling lang naman sa atin ng Diyos ay palaging maghintay at darating ang ating hinihingi in His perfect time. Meron nga pong kwento si R.A. Torre. Noong siya ay nangangaral sa isang gawain at ang topic niya ay kung paano maging matiyaga sa pananalangin. At pagkatapos niya magturo ay mayroong luwapit na babae sa kanya at sinabi nito, Alam po ninyo, mayroon akong ipinapanalangin sa aming pamilya for 50 years. At hanggang ngayon ay walang nangyayari. At bago ako magpunta rito ay nagpasya na akong tumigil sa pananalangin para sa aking kapatid dahil iniisip ko na ito ay useless. For 50 years, hindi pa rin sinasagot ng Diyos. So balitang marinig ko ngayon ang sinabi mo, ay muli akong magsisimula. At siya ay muling nalangin para sa kanyang kapatid. At sa loob ng dalawang linggo, ay nakakilala sa Diyos ang kanyang kapatid. At dahil siya ay natuksong mag-ibap, tayo rin ay madalas natutuksong mag-ibap si Abraham ay eh natukso rin mag -ibap. Mag-ingat tayo sa pagiging impatient dahil saan tayo dadali nito doon sa consequence ng hindi paghintay. Noong panahong ito, noong panahon na iyon ay parang good idea kaya lang, hindi nagtagal, ito hindi naging maganda. Si Agar ay nagdalang tao at doon na nagsimula ang gulo. Titignan natin ito sa dalawang ang gulo. Titignan natin ito sa human level at saka doon sa spiritual na level. O aspeto Umpisa natin kay Agar. Ano ang konsekuensya sa buhay ni Agar? Sa, sa mga pangyayaring ito nag-umpisa niyang hamakin si Sarah. Ang babaeng sa tinagal-tagal ng panahon na gustong magkaanak, subalit wala pa rin. Sa kabilang dako, si Hagar na dating tahimik at nagpapasakop sa kanyang mga pinaglilingkuran ay ito ngayon at naging matapang. Kung tutuusin ay pwede siyang parusahan dito ng kamatayan, subalit hindi na ginawa ito. Nawala ang respeto ni Hagar kay Sarah. Biruin mo nga naman, pinasipingan sa kanya ang isang 85 years old na matanda. Kung kayo po yun, ano po yung pakiramdam po ninyo? Kaya e ito ang naging consequence sa buhay ni Hagar. Kay Sarah, magmula ng hamakin siya ni Hagar ay nagkaroon na ito ng puot sa kanya at tag-umpisa siyang sisihin ang kanyang asawa. Kasalanan mo ito, ang sabi niya kay Abraham. Kung hindi mo ginawa ito, hindi tayo magkakaganito. Tandaan po natin, the danger of forcing God's hand, of trying to do things in our own way, people get hurt, people get offended, and people get bitter. Pinagmalupitan nga ni Sarah si Hagar, kaya ito ay tumakas. Yung pinagmalupitan, ginagawa sa English na word harshly. Ibig sabihin, afflicted labor on Hagar to the point of making her miserable. Wow! Naging miserable ang buhay ni Hagar dahil sa pagmamalupit na ginawa ni Sarah. Nagawa niya ito dahil ito yung consequence ng maling pagpapasya na kanilang ginawa. Hagar ended up running away from Sarai. Ang relasyon ng dalawa na dating napakaganda ay naging total disaster. Si Sarah ay naging silosa, naging manipulative, naging masama at naging unfair sa pagkikitungo niya kay Hagar. Kung tutusin, siya ang nagplano at may pakananang lahat ng ito. Kapag ang isang tao ay pinangunahan ng Diyos at talikuran ang salita ng Diyos and did it his own way, ang end result nito ay kaguluhan kay Abraham. Ano po ang consequence? Ang mga galaw ni Abraham ay kontrolado dahil siya ay naharap sa isang matinding pagpapasya kung sino ang pipiliin niya doon sa dalawa. Noong sinabi ni Abraham kay Sarah sa verse 6 na alipin mo naman siya kaya gawin mo sa kanya ang gusto mo ay hindi na niya nagampanan ang pagiging ama ng tahanan. At higit sa lahat, hindi na niya nagampanan ang kanyang pagiging man of God. Alam niyo po, mayroon ding consequence ito sa spiritual na aspeto. Hindi ni reject ng Diyos si Hagar kahit na ganito ang ginawa ni na Abraham at Sarah. At sa totoo lang ay pinagpala pa niya ito. Ibinigay niya ang kanyang anak na si Ishmael at ito ay naging ama ng maraming bansa. Subalit hindi siya ang katuparan ng pangako ito ay ibinigay niya kay Abraham. Dahil sinasabi ni Paul sa Galatians na si Ishmael ay anak sa Alipin at si Isaac na naging anak ni Sarah ay anak sa Malaya. At ito ay isang makakapaniwala ang katotohanan ngayon na ang Islamic at mga Hudyo ay matitrace nila ang kanilang lahi kay Abraham. Sa Islamic side ay kay Ishmael at ang mga hudyo ay kay Isaak. At hindi rin mapapasubalian ang alitan ng dalawang lahing ito na nagsimula sa kawalan ng, ng pasensya at pagsuway ni Abraham. Alam nyo hanggang ngayon yung alitang ito ay nagpapatuloy. Bakit? Dahil lamang ito sa isang pagsuway at kawalan ng pagpapasensya ni Abraham. Sino ngayon ang makasusukat ng consequence ng ating kawalan ng pasensya. Hindi po natin pwedeng apurahin ang Diyos. Kailangang maghintay tayo sa kanyang itinakdang panahon. Bakit? Dahil mayroong consequence. Kapag hindi tayo marunong maghintay sa sinasabi ng Diyos. Conclusion. Kapag tahimik ang Diyos Asahin, asahan po natin na ito ay mahirap. Ang sampung taong paghihintay ni Sarah sa paggiging na, na magiging anak sa sa kanyang magiging anak ay para bang walang hanggan sa kanya. Napakahirap sa kanya ang maghintay. Alam ba natin kung bakit minsan ay tahimik ang Diyos kapag tayo ay may mga pinagdadaanan? Dahil sinusubok niya ang ating pananampalataya. Ginagamit niya ang mga trials at difficulties upang mag tayo sa ating pananampalataya. Kaya kapag tahimik ang Diyos, asahan natin na ito ay mahirap. Kadalasan, ito ay para sa ating ikabubuti. Pangalawa, kapag tahimik ang Diyos, huwag natin siyang pangunahan. Naisip ni Sarah na ang tagal kumilos ng Diyos. Kaya, pinanguna, kaya pinangunahan na niya ito and did it her own way. Subalit so hindi ganyan ang plano ng Diyos at dapat hayaan natin siyang kumilos para sa atin. Hindi kailangan ng Diyos ang tulong natin. Ang kailangan niya ay ang ating pananampalataya at pagsunod at total surrender. Magiging maayos ang lahat sa atin kapag nagpasakop tayo sa kanya. Tandaan po natin things fail it's because it wasn't god it was you who did it tatlo kapag tahimik ang dios huwag na nating subukang unawain pa ang pagkakamali ni Sarah ay nag-assume siya na naunawaan siya, niya ang dios hinabi pa niya na pinagkaitan siya ng dios ng anak inakala niya ng pagiging tahimik ng dios ay hindi na siya magkakaanak. Huwag nating subukang piliting unawain ang pagkilos ng Diyos sapagkat hindi natin ito kakayanin. Sabi nga sa Isaiah chapter 55 verses 8 to 9, Ang aking kaisip ay hindi ninyo kaisipan. Ang inyong kaparaanan ay hindi ko kaparaanan. Kung paanong ang langit ay mas mataas kaysa lupa, ang aking kaparaanan ay higit kaysa inyong kaparaanan at ang kaisipan ay hindi maaabot ng inyong kaisipan. They are beyond our comprehension. Ang kailangan nating gawin ay magtiwala sa Kanya dahil alam nating sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa si kabubuti ng mga taong nagmamahal sa Kanya. Let's learn to trust God and wait on His timing. Marami pong salamat at tayo po'y manalangin. Aming Diyos Ama, nagpapasalamat po kami sa halimbawa ng buhay katulad ng kay Abraham. Maraming salamat sa kanilang pananampalataya at sa mga natututunan namin sa kanilang pangunguhay. Dumadalangin po kami na maging kagaya namin sila pagdating sa kanilang pananampalataya. Tulungan niyo po kami na palagi magtiwala sa inyo at huwag mawala ng pag-asa sa paghihintay ng mga ipinangako ninyo sa amin. At huwag po naming pangunahan at huwag po namin kayong pangunahan sa aming pagdidesisyon at pagpaplano sa buhay. Help us not to do it on our way, but on your way. Tulungan nyo kami na ilagag ang aming pagtitiwala sa inyo na sa aming mga ginagawa at pananalangin ay mayroon kaming malalim na kasiguraduhan dahil alam namin na kami lumalakad nakasama ninyo at hinihintay ang iyong tamang panahon. Bigyan niyo po kami ng patience. In Jesus' name we pray. Amen. Muli po tayong dumulog sa Diyos. Lord, muli po kami, muli po namin kayong pinasasalamatan sa kabutihan ninyo sa amin na hindi ninyo kami pinababayaan. Salamat po sa grasya at biyaya ninyo at sa pagmamahal ninyo sa amin. Dalangin po namin na samahan nyo kami sa lahat ng aming ginagawa at sa lahat ng aming pupuntahan. Gabayan nyo po kami. Patuloy nyo pong pagpalain ng aming pamilya at ilayo kami sa masama. Pagpalain nyo po ang lahat ng member ng SGGCFI at patuloy nyo kaming palaguin sa aming pananampalataya at pagkilala sa inyo. Marami pong salamat sa pangalan ni Yesus. Amen. Sa Numbers chapter 6, 24-26, Pagpalain kanawa at ingatan ni Yahweh. Naway kahabagan kanya at subaybayan. Lingapin kanawa niya at bigyan ng kapayapaan. Sumayin niyong lahat ang pagpapala ng Panginoong Iso Kristo, ang pagibig ng Diyos at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo, ngayon at kailanman. In Jesus' name we pray. Amen. Marami pong salamat pagpalain po kayong lahat ng Diyos